Andiyan na yung kabiyak. Mamimigay na sila. Oy, may papel daw pa agaw si Jiggy. May papel ka, Jiggy? Pero pinakamatagal ngayon ha. Tagal na pa agaw ngayon oh. Ang tagal. Yung pagaw daw. Lahat na nakuha ko ito. Nicole. I could ask you a simple question. I'm good with the flagellation. Kaya ganun ka lang ito. Why is it gonna take me all forgive me? Kasi sabi. That wouldn't want Christmas. Ah, meron tayo, meron. Oo, meron. Kumpleto. I told them exactly what I wanted them to do. The problem was, Baka yung print ko doon labas-labas. Malay ko. Sino pa sa puwet? Tuwag ako eh. Insert coin. Shoot ako dun, shoot eh. none of your none of his funny look. Kasi kukunin ko, biglang sumot eh. You need Yay! Thank you, Pati! Happy wedding! Yay! Next year. Next year! 11 days? Countdown? 2 weeks? Hindi na ako kagad sila. Nasaan yung mga bata? Wala yung mga bagets? Wala na, pagod na. Yung isa pa nauntog. Yung isa pa nauntog. Isa naman nagsusuka. Let's go. Labasin natin. Boy, susunod mo. Bigata shirt. Ang brown yun. Wait for my gift. Maria, wait for my gift daw. Usapan kami yan. Sa'yo. 60th birthday mo, di ba? O, sabay-sabay na yun. Nathan. Nicole, kunin mo nga muna. Thank you. Ano, balena? I know, right? excited. What did you say? Thank you. Oh, lang? Mama, akin to pakilagay mo muna dyan. Dali. Dali mo na to. Uy, kunin na to. Alis ka ba? Nandiyan ka ba? Hindi ko lang dahil yun. Kailangan ko parents muna ulit. Kailangan ko parents ulit. Thank you,